Kaya mga pet friend, no? Update tayo sa presyo ng mga ibon ngayon dito sa CARTIMAR Pet Center. Tingnan natin kung magkano ang mga presyo ng mga available na ibon dito. Pati na rin ibang pets, mga pet friend. Hali kayo, samahan nyo ako. Ayan mga pet friend, no? Ang daming available na mga parakit dito. Magkano ba ang pair ng parakit natin, ka pet friend? 500. Dito 700 pa. Ayan. Budget kit pa. Oh, 500 ang pares ng parakit natin at meron silang mga budget kit. Sa budget kit magkano naman? Ayan, 700. Kaya siya budget kit kasi medyo malaki siya sa parakit. Ayan, mataas siya, 700 ang pares. Ayan, sa mga rabbit natin, ka pet friend, Ayun, 600. 600 ang pares niyan. Ito 1.5 pare. Mga lion head. Ito 1.5 kasi lion head. Lion head yan. Ayan, lion head yan mga pet friend. Ayan, meron din mga guinea pig. Magkano sa guinea pig natin? 700 pares. 700. Pares na yun. Oh. Dito 1.5 din pare. 1.5 yan. Yan yung ano, lion head. Ayan, yung tikwas ang tenga. Ayan, 1.5 yan. At hanggang baba 1.5. Ayan. At marami silang mga available din, pati mga accessories, mga cages, accessories, dayami. At marami pa sa loob. Halika kayo mga pet friend, puntaan natin sa loob. Ayan, dito na kami sa loob mga pet friend. Ayan o. African lovebirds. Ang gaganda mga pet friend. 2.5 pare. Dito, halimbawa dyan, 2.5 pare. 2.5 yan. Meron po. Okay. Kulit pa rin kami 30. Ayan. Dito, 2.5 din. 2.5 din. Ayan, 2.5 to. Ayan, hanggang baba. Oh, ano ba lahi niyan? Anong linya? Kumbaga, may opa to, may lahing opa. Ayan, mga 2.5 yan, mga pet friend. Ayan. Ayan, 2.5 yan lahat. Two 5 yan mga pet friend. Tapos dito naman 1.5. 1.5 pare. Oh, mga eye-ring na rin to, no? Oh, eye-ring na rin yan. Mga 1.5. Pair na yan mga pet friend. Eh, may malaki na rin na guinea pig. Yan, malaki ba available yan? Magkano yung ganyan natin? Ha? 700 yan. Ang piraso. Isang piraso, yung malaking yan. Yung rabbit, Rabbit naman dito 700 pare. 700, pares na yan. Tapos sa mga hamster, Meron tayong 400 pare. Siberia. 400 yung sa Siberian. Robo 1,000 pare. Ito, may mga robo-robski rito mga pet friend, oh. 1,000 ang pares. Ito teddy bear. Ito, ano to? Siberia. Siberia, magkano rito? 400 pare. 400 ang pair. Ayan, meron din tayo rito mga teddy bear. Ayan, sakto, may mga bumibili rito mga pet friend na ka-pet friend natin. Okay po kayo, te. Ayan, Vlog ba yan, kuya? vlog to. Taong pusa. Ayan. Magkano ang teddy bear natin? 150 pare. 250. 250 mga pet friend. Ayan, marami rin dito mga cage na malalaki mga pet friend. Lahat ng klase ng cage halos nandito. Oh. Ayan, oh. Pati yung breeding cage. Yung breeding cage natin magkano yan? 300 ay 3,800. 3.8. 3.8 yan. Ano, iba-ibang cage. May mga maliliit din. May mga murang cage din dito mga pet friend. Oh, yan, oh. 400. Oh, 400 lang yung maliliit. Parang binipid yan. Ayun 500. Ayun, may tigpa 500. Yan ang Binipid 1,600. to. Pero ganun. 1.6 yan, yung malaking yan. Oh, ang dami. Itong malaking to, itong yan. 2,500 kasama yung stand. 2.5 kasama na yung stand niya mga pet friend.
Meron ding magandang hamster cage ah. Magkano yung ganyan natin? Magkano ito ka? Kaya, magkano ito? Ganito lang, 20. 5 po, sir. Ayan, 2.5 ang napakagandang hamster cage natin. Ayan, maraming mga Kasi ganda ng kasama namin dito. Yung Oo. Ayan, kasing ganda ni ate. Ayan. Ayan. Sabi nila, Ayan sila, masaya rito. Masaya sila rito mga pet friend. Oh. Ayan mga pet friend natin. Ayan, hindi sila busy ngayon dito. Ayan, dito tayo. Ah, mga pet friend, kumusta kayo dyan? Ayan. dito tayo. Ayan. ganda namin ng magandang pa. Ayan o mga pet friend, 2.5 lang yung pusa nila rito na napakaamo. Ay, joke lang. Yan. Ayan. 2.5 lang yan mga pet friend. Ito lang yan sa, ayan, CTV PETSHOP, stall number 4. Ha? Hindi yan binibenta. Joke lang pala yun mga pet friend, di pala yan, not for sale yan. Pet nila yan. Ayan mga pet friend, stall number 40 na tayo. Mga pet friend, kumusta na kayo dyan? Update tayo sa mga presyo ng ibon natin. Ayan. Pakaway ka muna ka pet friend. Ayan. Oh. Ayan, sa Panganya. Presyo ng mga ibon natin ngayon mga pet friend. Ayan. Update tayo. Magkano ang parakit natin? 500 ang pares sa parami available mga pet friend. Sa kakatil natin 5K. Oh, 5K yan mga pet friend. Oh. Isang pares na yun, 5K. Dito parakit 500 yan. Ang daming parakit na available dito mga pet friend. Oh. Yung stall. Sa mga African natin o yung mga 1.5 natin saan? Ayan yung mga blue 1.5 yan mga pet friend. Eto 2.5 to yung mga albino, yung red eye 2.5 yan. Isang pares yung mga lutino natin 2.5. Sa taas 1.5 lang yan mga pet friend. Yan, ganun kamura rito. Itong green natin, green t-shirt 1.5 din yan, 1.5. Eye-ring na yan mga pet friend. Oh. Oh, ganun kamura rito. Itong ano natin, ito 3.5 yan. Kasi Lutino na yan, eye-ring. Eye-ring na yan. Upper breed. Breeder. OPALINE na. Dito rin mga pet friend, ang dami oh. Oh. Dito magkano presyo natin? 1.5 lang yan mga pet friend, mga eye-ring na yan. O 1.5 oh. Sa mga ito, pinches, magkano yung pinches natin? 800 ang pares ng pinches mga pet friend, ang dami available. Meron din sila mga headsag dito. Sa headsag 1.5 ang isa, malalaki. Nahawakan yan? Nahawakan ba? Tusakan kami. Nahawakan po yan mga pet friend. Ayan mga pet friend, ang ganda rito. Ayan ang gaganda ng ibon nila rito. Ayan, OPALINE yan. Magkano pares yan? 5,000 mga pet friend. OPALINE yan na eye-ring. Oh. Yan o. Dito, magkano? O, 5,000 yan, mga 5,000 mga pet friend. Mga OPALINE to. Puro OPALINE. Ayan, puro OPALINE yan mga pet friend. Ang gaganda.
Siyempre, marami rin cages dito available. So, pati itong malaking cages, oh. Ang dami nilang mga available dito. Saan natin? Yan, Dad. 200 dito yan, 1K ang pare. 1K. O, shout out ka muna, kapet friend. Okay lang. Yan.